Sa Line 5, Maan. Magandang hapon po. Hi, magandang hapon Sandro and Maan, at magandang hapon din po sa ating mga kababayan. Oo. Sanay kami tawagin kong Ace. Paano po namin kita tawagin Pwede rin ngayon, naman. sir? Oo. Well, siguro, Spokes na lang. Ano na lang. Spokes Ace. Yeah, okay din. Walang okay din yan. But my designation really is the Chief Communications Officer of the Office of the Speaker and the House of Representatives. Yun nga. Ano po ba yung exact na inyong responsibilidad, trabaho sa pagiging spokesperson po ni House Speaker Martin Romualdez? Tsaka ano yung pagkakaiba niyan kay House Spokesperson naman, Princess Abante? Okay. Yung trabaho ng let's just call it CCO, no? Yung Chief Communications Officer, for brevity, ika nga. Ako ang magiging outlet ng mga ideas at mga direksyon at mga advocacies ng ating speaker, no? Maaring manggaling sa akin at pwede rin naman pong manggaling sa kanya. But in most cases, most likely, ito'y manggagaling sa akin, no, bilang designated Chief Communications Officer ni Speaker. And in addition to that, ganun din po ang aking trabaho, no, doon sa House, no, yung mga trabaho na ginagawa ng ating mga kongresista, yung kanilang mga panukalang batas, yung kanilang mga activity sa loob at labas ng kanilang distrito, isa rin po ako sa magiging talking heads para po ma-inform ang ating publiko, ang ating mga kababayan, na ang Kongreso o ang congressman ay hindi lamang limitado sa paggawa ng batas at marami pang mga activities na kaakibat itong pagiging representante o representative of the people. So yan ang aking trabaho, yan ang layunin nitong Chief Communications Officer. Oo, di ba ngayon po ay merong, alam naman niyo naman yung kumbaga ay pagkakadawit ng ating mga representante sa Kamara tungkol dito sa mga maanumalyang flood control projects. So ano po yung inyong magiging posisyon diyan, lalo't may mga pinapangalanan po? Yes, tama, no? Maraming pinangalanan itong ating sinasabi nilang star witness. No? Kung natatandaan natin, nung Lunes na nandun siya sa Senado, itong si Mr. Diskaya, binanggit niya mga pangalan ng mga congressman at ang ating speaker at ang ating dating chairman sa Committee on Appropriations si Congressman Saldico. Pero pagdating nung Martes na siya na may napunta dito sa mababang kapulungan, ang kanya naman pong sinabi ay baliktad o kabaliktaran doon sa kanyang sinabi sa Senado. Sinasabi niya na wala siyang transaksyon, wala siyang personal na relasyon at hindi po sila nagkausap ni Speaker Romualdez at ni Congressman Saldico. So, nakakalungkot, no, na nabibigyan ng airtime ito siya na puro naman unfounded, baseless, walang ebidensya, no, at nabibigyan ng ano. Kitang-kita po natin na ang kanyang sinasabi mukhang nagko-conflict, no, doon sa una niyang pahayag at dumating doon sa pangalawa niyang pahayag. So parang may problema dito kung yan ang gagamitin natin na basihan para akusahan yung ating mga mambabatas. Hindi po natin sinasabi na wala pong involved. Gaya ng sinabi ni Speaker, lahat po ng may pagkakaugnay o pagkaka-involved dito na mapapatunayan sa isang overwhelming evidence ay dapat po managot. At wala pong pagtatakpan ang House of Representatives under his leadership. Oo, yan po ang kanyang sinabi. Yes, diretsahang tanong na, Spokes Ace, kasi may mga nagsalita din po na ilang miyembro dyan sa Kamara na yun nga, pinapanawagan daw yung pagbaba sa pwesto ni House Speaker Romualdez. Yes, ano po ang stand dyan ni House Speaker? Well, unang-una, ano po ang dahilan na dapat po siyang bumaba sa pwesto? As we speak, no, almost 90% ng membro ng mababang kapulungan na nasa mayorya ay nagpapakita ng kanilang overwhelming support kay Speaker Romualdez. Pangalawa, ito pong nananawagan ng kanyang pagbitiw o ika nga pagpapalit
parang sa aking pagkakatanda, marami na yata sila ngayon na mukhang umabot na sila ng 6. Alam naman po natin na sa mababang kapulungan, ang sistema dito, kapag gusto natin magpalit ng liderato, kinakailangan meron kang majority number. And this is the basis for electing a leader or a speaker na magiging primus inter pares dyan. So in the absence of that majority number, everything that is calling for his resignation and calling for leadership change is all but noise, no, as we speak. Yun ang aking punto dyan. Pero sir, sa panahon kasi natin ngayon, napakadaling magparatang tulad ngayon nangyari dun sa Senado kung saan pinakawalan yung mga pangalan ng mga kongresista. Pero paano rin naman din po natin mapoproteksyonan yung integridad ng Kamara para nga hindi siya nadadamay doon sa gusot, ano? Lalo na't ito ang sinasabi nga ng mga kongresista parang napaka-unfair naman kasi parang hindi naman din kumbaga parang hindi rin naman naglabas ng ebidensya, parang basta na lang sila pinangalanan. Yun na nga, yun nga ang nakakalungkot, no? Gano'n na ba kadali para makapanirang puri o makapanira ng reputasyon ang isang tao na sa pagbanggit niya ng mga pangalan na wala namang hindi substantiated o hindi kaya suportado ng ebidensya, magiging papaniwalaan na siya ng nakararami. So, yun ang dapat nating gawin ng ating mga kababayan. Maging mapagmatyag tayo, maging mapanuri tayo, magbalanse tayo sa ating nababasa at nakikita sa social media at doon tayo magbuo ng ating opinion base sa balanse na pagtalakay sa mga issues. Mayroon naman kasi na kagaya nga niya, no, sinasabi ko, nung Lunes ang sinabi niya ay ABC. Pagdating nung Martes, naging XYZ na. Ano ang ibig sabihin nun? Nanluloko ba ito? Nanlilim lang ba ito ng tao? Ginugulo ba niya ang usapin na para sa ganun magalit ang tao? Alam mo, sa usapin ng flood control, gaya ng sinabi ni Speaker, nakita naman natin na talagang may kalokohan na ginawa. In fact, galit ang ating mga kababayan. Pero hindi ba dapat galit din naman ang mga mambabatas? Lalong-lalo na yung dun sa kanilang distrito na nangangailangan sana ng pondo for flood control pero inilagay sa ibang distrito. So hindi kaya kulang yung nilagay sa kanilang distrito. Nakakagalit talaga ito. Kaya yan ang aming paniwala, naging direksyon itong Infracom na binuo ng ating speaker nang sa ganun tuloy-tuloy ang investigation, mapalabas ang katotohanan and get down to the bottom of it. At paano rin po kaya natin ito babalansin? Siyempre, baka naman sabihin ng taong bayan na pinoproteksyonan nyo lang yung mga kasama nyo. At pangalawa, siyempre meron ding mga grupo dyan na maaring samantalahin itong sitwasyon na to para talagang completely siraan. Hindi lang ang Kamara, kundi pati ang Senado. Tama ka dyan, Sandro. No? Napakahirap talaga kasi how can you investigate your own colleagues? No? Yung sa atin naman is just we started this because we know we want to get down to the bottom of this issue. Nabanggit yung mga congressman, pero 300 po yung congressman. Nagbanggit sila ng ilang pangalan na wala pang 1% o 2% ng membro ng mababang kapulungan. Dapat ba huminto na ang mababang kapulungan dyan? Di ba dapat tuloy-tuloy until such time that this independent commission is formed and starts the investigation, makakaasa sila na ang ating Kongreso ay tutulong, no? Magbibigay ng mga dokumento, testimonya na nakalap na nila dun sa kanilang dalawang pagdinig na ginawa. Ito na nga po sa pagkakatatag ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ng Pangulo ay sinasabi po ba natin na titigil na nga ba ang Kamara din sa kanilang investigasyon dito sa maanumalyang flood control projects at ipaubaya na lang sa ICI ang investigasyon? Well, sa ngayon kasi kailangan mag-usap-usap muna ang tatlong chairman ng tatlong committee ito at yung kanilang mga membro. They must get the imprimatur o yung pagpayag ng kanilang mga membro kung ihinto ba ito o ipagpapatuloy ito. But I think the general sense, no, ng mga membro sa mababang kapulungan
ay kung meron pong ganyang independent commission, no, na kung saan masasagot na ang usapin na maaaring may pagtatakip na gagawin, no, ang Kongreso. Gaya ng sinabi ni Speaker, wala kaming pagtatakpan dito. Pag merong nakitang involved at ito ay may ebidensya, dapat panagutan o panagutin sila. Ngayon, dahil nga meron pong ICI, maaaring siguro titingnan ng mga members if they will continue or just relay the information to the ICI. At oras po, no, na nag-umpisa ng investigasyon ng ICI, ano po sinasabi ni Speaker? Halimbawa lang na may nais ipatawag para imbestigahan, tanungin, o gawing testigo ang ICI, ay handa po ba si House Speaker na kumbaga tumalima at sabihan ang mga miyembro ng Kamara na pumunta doon sa o sumipot sa investigasyon? Yes, no? Just like what he said earlier o yung kanyang unang pangapahayag. Sinabi niya na wala pong pagtatakip na gagawin. Lahat po ng maimbitahan, hindi po pipigilan umattend basta yan po ay desisyon ng membro na nabanggit o na iniimbestigahan. Kanila pong desisyon yan. But hindi po pipigilan, no, kahit sino ang membro na gustong ipatawag o yung kinakailangan umattend dyan sa pagdinig na yan. Ay iniutos din po ng Pangulo nung siguro weeks ago ang lifestyle check sa lahat ng mga opisyal ng pamahalaan. Paano po tumalima ang Kamara dyan? Tayo po na may nagsasamit, di ba, ng SALN. Pero may iba pa bang mga dokumento? Yung iba kasi nagsabi na, handa kami na buksan ang aming bangko, i-waive ang bank secrecy. At yun nga, i-update ang SALN. Kong Ace. Well, ang unang hakbang dyan ay tumugon ng mga miyembro ng mababang kapulungan, lalong-lalo na yun kasama dun sa investigation ng Infracom sa kanilang pag-submit ng kanilang statement of assets, liabilities, and net worth. No? Para dyan mag-uumpisa. Kung meron pa sigurong mga pangangailangan o mga dokumentong kailangan pang ipakita, as long as the member would be more than willing to cooperate, siguro yan ang magiging pakiusap ng ating liderato. Gaya ng ginawang pakiusap na mag-submit ng SALN before the Infracom Committee, itong ating mga kasamahan. Yung sinasabi rin na Spokes Ace na i-declare kung meron kang connection o business affiliation sa mga construction companies, affiliations, yun nga, connections, ay ano na pong nangyari dito? Yes, yung lahat po ng uma-attend o membro nitong Infracom ay pinag-submit, no? Pinag-submit sila ng isang dokumento, isang affidavit disclosing kung meron ba silang pecuniary or financial interest sa any construction firm na maaaring magiging sakop nitong investigasyon sa Infracom, no? And I would say, base sa sinabi ng chairman, yung lead chair na si Congressman Ridon, ay halos lahat na po ay nakapag-submit itong dokumentong ito. Sa pagpapatunay na tumugon sila sa pakiusap ng komite at ang pakiusap ng ating speaker. Meron po bang hindi miyembro, iba pang miyembro ng Kamara na hindi kasama dyan sa Infracom na nag-submit din po nito? Wala pa akong idea, no, kung yung ibang hindi miyembro ay nakapag-submit. But again, no, gaya ng pakiusap ng liderato, lalong-lalo na si speaker, mag-submit po lahat, no, ng membro ng mababang kapulungan itong sinasabing SALN. Not necessarily yung kanilang affidavit stating that they don't have any pecuniary or financial interest in any construction business. Yan siguro volunteer or voluntary na yan manggagaling sa mga miyembro. Siguro pang huling tanong na lang namin, sir, kamusta naman po yung trabaho dyan sa Kamara? Siyempre baka iniisip ng mga kababayan natin, masyado na tayong nakatutok dun sa mga flood control projects. Yung ibang trabaho po ng Kamara, kamusta? Yan, tama-tama yan. Tanong mo na yan, Sandro. No? In fact, yun nga ang gusto nating gawin, no, dito sa
sa pagiging Chief Communications Officer because magiging instrumento itong opisinang ito na makapag-communicate sa ating mga kababayan hinggil sa mga trabaho ng kanilang mga mambabatas. No, kagaya nga ng natanong mo, baka naman nakatutok lang tayo dito sa investigation. Hindi po. Tuloy-tuloy po ang pagtalakay ng national budget for 2026. Nasa committee level na po yan. At soon, magkakaroon ng diskusyon yan sa plenaryo. Tuloy-tuloy po yan. At bukod dyan, no, ang iba't ibang mga komitiba ay patuloy sa kanilang pag-deliberate ng mga proposed legislation na isinabmit ng membro ng mababang kapulungan sa ngayon. So, wala hong stoppage. Ika nga, tuloy-tuloy po ang trabaho. Although, siyempre, binibigyan pansin ang napaka-importanting issue na dapat magkaroon ng malinaw na resolution itong isyung ito tungkol sa flood control. On time yung budget, sir. On time. On time, on time. In fact, I think by next week, they will start deliberations sa plenary, kundi ako nagkakamali. Uy, maaga, sir. Maaga. At least sigurado tayo bago mag-break, tapos na siya. Oh, yes, usually, di ba? Alam na yan, Sandro, dahil dumating minsan sa punto bago pa may mga last minute pa yan, no? I guess ngayon medyo maganda ang scheduling at medyo mabilis because there are departments that have already presented in the committee level and is ready now to be deliberated sa plenary. Alright, sir. Maraming salamat. Ang Chief Communication Officer ng House of Representatives, si dati pong kongresista Ace Barbers. Maraming salamat, sir.